Mga kalodi. Ayan idol oh. Marami na kaming nakuha. Diyan sa ano idol, banyo, maraming dalag. Oh. Kuha ba to? Loads. Ano pong kinukuha nyo mga idol? Talangka idol oh. Kapi, dako mo. Marami na mga lodi oh. Kadami-dami na. Parang kailan lang ah. Apo. Lakay, shout out mga lakay. God bless mga lakay. Salamat Sir Paul sa pag-share ng live. God bless idol. Ingat lagi. Magandang gabi bayan. Apay. Batik bay. Di bangir? So may ta. Sa kabila idol may kalsada, ayan oh, yun. Tas meron din ano pagkukunan ng kape doon. Baka mapunta din kami doon. Igat, igat, igat. Dijini, dijini. Dakal. May igat idol. Ayun o, igat. Ay! Nagkagat. Nagkagat. God bless mga idol. Oh, igat. Woohoo! Ingat idol. God bless idol. Salamat Sir Leo. Adda buhaya dito idol. Adaw. God bless mga ka-idol. Shout out po. Nakakarami na kami mga kalodi. Bisukul sa? Ayan, kape. Gitar-taray ka din na. Tagasan po kayo. Kape ko mga kape. Ito idol na nagadun eh. Kagayan kami mga kalodi. Nadagsun jabal din idol. Yung ganyan mabagka ni kulutin. Takot naman dyan baka may ahas. Walang ahas dito idol. Ahas, gimas at idol, Sir Paul. Ay, kakainin namin ngayon panggabi mga idol. At ibebenta namin yung iba para ano, pambili ng ano mga Empelite. Ganun mga idol. Salamat po mga idol. Nice. Thank you idol. Anong luto niyan idol? Pwedeng ginataan idol, pwedeng sit and sour o ano idol sa ano lang sa Mountain Dew, ganun Sprite. Shout out Sir Ray Navarez from Legazpi City, Albay. Taga Cagayan kami idol. Pa-subscribe naman sa aming channel mga idol. Di Ilocano Hunter mga ka-idol. Sa YouTube, marami kaming kinukuha doon mga idol. Malaking hipon, ganito kalaki mga idol oh. Yung kamay ko. Malaking alimango, malaking kuray, land crab, at malaking pugita mga idol, octopus. Kung gusto nyong ano idol, mapanood mga ngayon, visit our YouTube channel, Di Ilocano Hunter. Yan mga idol, yung pangalan ng aming TikTok. Yan po yung pangalan namin sa YouTube mga idol. Patulong naman idol, pa-subscribe naman po. Malaking bagay na po sa amin yon mga kalodi. God bless po mga idol. Haltagan? Bumangir ka? Shout out po ng Davao de Oro, Sir Camios. Good evening po mga kalodi. Kuya patingin ng mga timba. Ay, ng timba. Ayan mga kalodi. Oh, madami-dami na idol oh. Muntik nang mapuno oh. Yan.
Dagsinan ko, daman ng kilon. Hi, hello, sir. Patingin ng huli. Ayun na sir, pa-shout out. Sir Choi from Samar. Ulam namin kagabi yan. Masarap to, Mang Kalodi. Basta talangka, masarap. Ni? Nala? Dino ata. Cagayan idol. Nanghuli kami ng palaka idol kapag tag-ulan mga kalodi. Hindi kasi tag-ulan ngayon. Tag-araw mga ka-idol kaya walang palaka ngayon. Pero magla-live kami pag tag-ulan mga ka-idol. Ay hindi pala pwede idol. Mababasa yung cellphone namin mga kalodi. Nala? Ano yun? Huli reveal. Wow. Tilapia. Ay. Tilapia? Oh. Parang barasi. Shout out Sir JR Gapus. Dita Alicia Isabella. God bless idol. Shout out Sir Tatay Girl. God bless po idol. Ingat po lagi sa pang araw-araw na buhay. Saan po Cagayan pupunta ng to Friday? Dito kami sa Gonzaga idol. Kapitbahay ng Santa Ana Cagayan kung saan maraming beach. Taga ng Alas Sawana. Shout out po Sir Rene Galego. Pa-subscribe naman sa aming YouTube channel mga kalodi. Ilocano Hunter, di Ilocano Hunter ng Gonzaga, Cagayan. Marami pa kaming hinuhuli doon mga ka-idol. Mga malalaking kuray, land crab, mga malalaking alimango, mud crab, mga laking pugita, octopus, mga malalaking hipon, ganito kalaki yung kamay ko. Ang English nun? Shrimp. Shout out po Kuya Kuyata. Shout out po Romel. Shout out. Ay hindi po kami si Dick Spidey mga ka-idol. Kapitbahay lang namin si Dick Spidey ng Santa Ana Cagayan. Ba't gabi sa inyo? Bakit idol? Umaga na ba sa inyo? Hindi idol, mas madaling makita kasi yung mga talangka. Ha? Dito Santa Ana. Ay 500,000 din subscriber na. Gabi sir kasi doon sila nakikita mga idol. Kakastimo lang. Kung kilala nyo po si Dick Spidey mga ka-idol, kapitbahay po namin mga yon mga idol. Pa-subscribe mga idol yung damit niya. Subscribe yan. YouTube channel Ilocano Hunter mga ka-idol. Pa-visit po kami mga idol. Malapit na po kaming mag 100 episode doon mga ka-idol. 2 video na lang. Ay eto na pala yung ika 100 mga ka-idolo. God bless mga idol. Welcome to our 100 episode vlog. Yan. Naninipit to mga idol. Medyo aggressive to kasi maliliit. Kasi di na yan lumalaki idol tulad ng mga alimango or kuray. Shout out po Kuyata Tanay Rizal. Shout out po Ate Pingy, Ate Samar. Samahan ko kayo. Sige sir. Ay sige ma'am. May 2 single dito. Si Victor, si Kulot. Search nyo. Facebook Jeffrey Sardenya. Facebook Francis Rabanes. Kevin Domingo. Yan mga idol. Search nyo sa mga YouTube, ay sa mga Facebook mga idol. Naghahanap ng mga jowa yan mga idol. Walang mga jowa yan. Ito mga idol, kulang ng mga pagmamahal. Si Kulot saka si Itong. Mga always single mga idol.
Oh, si Francis. Oh, po, in-Englishan idol. Oh, dami na idol. Nagpaparaw na ako na idol. Di ka na aduna ti ma-shout outin. God bless kanya yung amin idol. RJ Kuya Troy, ang sipi mo bandang harap may nakaputi. Kanina pa yan ano idol sumasama. Ang nakaputi mga idol. Nangunguha din ng kape yan mga idol. Kuya pa-shout out Sir Mike, shout out Sir Marcelino Fatima ng Valenzuela. Pa-shout out po Sir Ernesto Aquino. Yan. Ano? Aas. Talangkalods, dako mo ang aming hinuhuli. Yan. Siya pa lang, sublatan ka. Ayan, ang aming huli mga kalodi. Oh, madami na mga kalodi. Mga talangka. Yan, dako mo kung tawagin ng iba. Paano huliin yan? Ilawan mo lang ng gabi idol, tapos pulutin mo. Nagpapakita ang mga to mga idol pag gabi. Ayan o. Mag-iisang balde na yung nakukuha namin mga ka-idol oh. Uy, lumabas yung isa. Ay, wag kang lumabas. Ay, wag. Madami kaming maghahati dito mga idol, 5. Kaya pupunuin na namin, isang balde na. Kalampay ang tawag dyan sa amin. Tagasan kayo sir. Shout out Sir Romy Sabadi ng Bataan. God bless idol. Nandito na kami sa daan. Oh, ingat. Ingat, wala ka pang asawa. Yan mga kalodi. Papantay pa. Kain tayo. Ha? Ayun na. Ayan. Nakalakas signal boss. Oh idol, kasi katabi namin yung cell site idol. Yan yung nahuli namin ng 51 minute mga kalodi. Shout out Sir JNHN ng Dakil, Batiki, idol, Kalampay. Anong Davao ba yung Kalampay idol? Mga kanak-anak. Adapi alaan na nagsusurtew. God bless idol. Itugtugod ka ata. Mga bayde na idol. Ang dami na idol. Oh, pamain na 1 kilo. Sinong magmamain dyan mga idol? 1 kilo, 250. Ang motor ni Yampol Diya. 2 kilo, 500 mga kalodi. Ay, nigian, tawa ka man nigian. Lokano kagayan boss? Adal na ala yun. Adon idol, eto oh. Ang gani may sabal din idol. Shout out Sir Teo Strike Mante, Mama mo mine. Shout out Master. God bless idol. Pa-subscribe naman sa aming YouTube channel mga ka-idol. Ika 100 episode na namin ta mga ka-idol. Welcome to 100 episode. Marami kaming episode doon mga idol. Mga hipon na ganito kalalaki. Alimango na malalaki. Land crab na malaki. Kuray na, papananda kayo? Ganun kanya? Oh. Oh, ano 5,000? Adda. Idol, wag naman ganyan sir. Cagayan kami idol. Cagayan Valley. Hintayin lang namin yung mga kasama namin idol kasi kumuha sila ng iinumin namin na tubig. Nauuhaw na kami idol. Yes idol, Kagang Bato idol. Ang alam ko sa Kagang idol is kuray, malalaki. Land crab. Ito idol is dakumo. Dakumong alam ko dito idol. Dito na kami mga idol sa daan.
Bali tapos na yung aming live mga idol, lobat na yung aming cellphone. Kaya sa YouTube naman tayo mga idol. Chapter? Ang dalam na ito eh. Lala. Kasi sa kakamukulo. Na? Sigitan na. Napay. Pud-puda. Kinata ko. Oo. Itoy. Oo. Napay man. Dala ko. Pito takmutan. Nagadot pa ito eh. Nininiwit tayo. Awa malulubugay. Ayun na din puro mo. Nagkadayon. Malulubugay. Mangrugi tayo di ba ba? Ang dami nang kuha mga idol kung gusto nyo makita. Ito na oh. Yan yung kuha mga kailudoy. Ludingas. Oh. Pasang lamag na unang talubog. Nagadupid dyan na tayo ni. Te. Ni? Alam ko, titikil ay. Pas bayitan. Pag naka-gini, hindi. Tinagtagtagag. Malasa mo pa nakadalang. Dito na eh. Ang ating mga kumukuha ng talangka, kulot, Francis Raybonus, Kevin, MJ, Jeffrey, kulot. Ay, ganda. Pagulat siya. Yes na. Muna may. Tama na. Baka mo na napakarin ako. Tama eh. Napakarin. Nadagsan niya. Nadagsan. Ama na. Oray lagal altat tayo. Ado atin na alat tayo. Ama na. Pangibagsakan tayo ka di? Driver mo na kasi ng salban. Pangibagsakan tayo. Yung pananakpan. Alejandro, Alejandro. Lulubog ang Eh, nala. Nagbaliktad. Nadyan eh. Nala. Nadyan eh. Hindi na, medyo na. Tiliwa mo. Nalubugan. Naulawang ka. Pababan idol. Yay! Talagang talaga.
Ado ay ito lang aragan na. Aragan. Tadang mo amin atarutan, bad tada. Doon mga Manila ako dahil ginagawaan nila eh. Ni. Nagawa, naglalao. Salamat po kuya. Antay ko magkikita. Diyan eh. Palta, nagpardas. Paano ang amin? Paano? Tama na. Na, tagbato mo. Sama angka. Talaga matam. Napailang kami. Ito. Ano? Ito tumuril pa yun. Alam ko lang kami yan. Hindi kami bang kami yan. Anya? Mama na. Ha ana. Ha ana. Apo, oh. Wag na ako. Pababain-bain. Kagalit sa try na eh. Gini. Nasa panahon mo. Wala. Kita mo ang pinay. Sakit. Butas ko kami lang. Ito prati mamadatan eh. Tubig is the best. Madi pa lagi mga larat tay. Apa ya? Tidak naum. Timur ka yung nagpalay daw kung minala ta tikela rin. Bidang mo na ni. Amala. Dakil aja ya. Cardo Versosa. Apa itu bangir awan? Ababaw mo gayam ni. Adalat ada itu. Nawang ko may tulog sa tingin niya lagi. Itong ko may. Konti dito sila dito.
Na? Apay. Rasa? Dakdal ka. Ni sandig ko. Tuwadanya ko. Apa dalam itu? Ito tara-tara tayo kapin eh. Buncuk, buncuk. Apa? May dakal, dakal. Pas-pas sama dakal. Apa di makita ito silaw na dito. Yan mga kalodikek. Uuwi na kami. At kami pagod na. Hinihinam niyo ba ito na? Sama uncle. Pamudi balde. Bigat idol. Lagi kuang. Oh, Nangdod. kiwit, kiwit. Kiwit, kiwit. Nakalangan hindi ko law. Bukas. Talaga kung hindi ginagawa, kahit kantuan pa nung makikita. Tala, Tricho. Ayan, dito na kami sa tangkal. Kulong-kulong, kalong-kalong. Ay, talaga. Uwi na kami mga kalods. Dami ng huli. Oh, doon pa oh. Ako. Nice, nice. Balik mo na kasi tayo. Mga kalodi cakes. Tara na mga kalodi. Uwi na. Uwi na mga kalodingas. Tabanang mo tulong doon. Kulokon na eh. Na matulid na. Tara na. Woo! Diba? Okay. Let's go! Sudamon. Au! Sudamon ta. Sudamon. Okay. Brum brum. Brum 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 brum. Nay? Bati na tayo.
Ay naka mga kalodis. Yan idol, kasama natin Victor, Bossing, MJ, kasi kulot. Boy, kulot. Ba. Kafe lagi. Gova man. Sound. Alam mo sa Biar ka doon ako gibagi na yun. Yamat. Kasi awan iipi na yun. Kampay siya gago ko ng game kanan. Ay. Ano mo? Nagsakit na yan. Si Kam Victor ko na ganun. Pagsangar ko na tanong na. Oh, ado na 18 eh. La. Kaya ba ito yan? Kita na naman piko. Data alam di kita lamang sa Victor. Uy, alam mo. Legal po ito. Bagim. Nay. Matim kahit ya. Direct to do MJ. Tayo pa sila nang dito ko. Madim kita more kinam kita kita lamang sa. Gabo mo di pa na nini. Direct mo to, pwede sila mo bigat. Sino Victor ni basit sa tabagi mo dre. Ano tapo yan eh? 118 eh, ado na eh. Nayon ang 15 itong. La? Oh, pa ka na ng asawa na.